2,200. Kaya yun, na-release siya. Dito yung dalawang, ito'y mainit pa yung makina. Huwag kalimutan mag-subscribe. So ayan mga bay, nandito na yung package natin, nakarating na. Itong in-order natin mga bay, ang price ito po 2,219. So ito po ang nakasulat, Bikasi Motor. So, Perumahan Taman, Narugong, India. So, sabutan ng mga bay. So from Mr. Cho. So in-check ang orderan ni mga bay. Then atong abrihan, ako nang nagisi mga bay, nalagot ko kay bati kayo sudlanan mga bay, gaba. Pero bawi po sa sulod na siya mga mga bay, styrofoam. So salamat rin kang Sir Cho. Ito po yung order natin, genuine parts. Kita ninyo, Suzuki, made in Indonesia. Dayon na-release siya atong, so ni-release siya atong 9/05/2014. So dugay na kini nga patch mga bay. So 2021 karon, January 2021. So ako ang naka-order, nakaswerte. Head ni siya mga bay sa atong Raider G. Almost 7 years na to mga bay sa kanilang lungga. Ngayon lang natin nabili. So ito po yung head natin. So bakit po ba tayo nagpalit ng bagong head? Yung stock head yung in-order natin. So kita ninyo, bago yan. Medyo may kunting tama lang, pero okay lang yan mga bay. Maliit naman yung scratch niya. Ito yung exhaust manifold. So makita niyo yung exhaust manifold sa ating Raider J, di ba ang liit? At ito ang intake manifold. Yan. So, konti lang yung butas mga bay. Ito yung intake exhaust. Yung exhaust niya is maliit yung valve mga bay, at yung intake is malaki. Hindi same sa ibang motor na same kalaki yung valve. Ito kay maliit yung valve sa exhaust. At ito yung lagayan sa cam. Yan, nakita ninyo yan, lagayan sa cam yan. Yan. At ito yung, dito yung dalawang tawag nun, yung hindi ko alam yung dito nakalagay mga bay, kalimutan ko. Yung lagyan ng failer gauge, yung sudapanan. Ito yung spark plug, lagay ng spark plug dito, yan nabutas. At ayan, wala na siguro tayong ma-explain. So original po ang in-order natin mga bay para sa ating Raider G. Dahil po, kadahilanan po mga bay na nag-order po tayo ng bago, dahil po sa itong dalawang butas nalagayan sa yung head cover niya, nasira, naputol yung bolt dito mga bay. Kaya hindi pala ito matanggal dito mga bay. Buo ang bilhin po. Pag ito yung masisira natin, ito po buo ang bibilhin natin mga bay. So may makikita naman tayo sa online, Shopee po ito na online. At ito yung na-order natin na gasket. Sinabayan ko na rin ng gasket mga bay. Yan. Ito po. Yan po ang in-order natin na gasket. Yan. Maganda. Itong sealer na in-orderan ko mga bay, believe ko dito kay Sir Berting. So shout out kay Sir Berting. Thank you. From Indonesia rin mga bay. Same sila dito ng brand. Ito po yung head gasket natin na original. So ang price nito mga bay is 850 tanan mga bay. Kasama na tong, kita ninyo tong dalawang head gasket dito sa
daanan nito mga bay. Ito yung ibig sabihin ko sa inyo mga bay. Ito sinasabi sa inyo na naputol. Ito, butasan natin sa isa. Ito yung naputol dito na tornilyo mga bay. Dito talaga naputol. Dito siya na bilin. So ayan ang pag naiwan dito, naiwan mga bay sa loob. Ito po siya. Naiwan po siya doon kaya naputol. Ang resulta po sa pagkaputol nito mga bay, yung mainit pa yung makina at buksan nyo to. Ito po ang kadahilanan na maputol po to. Kaya wag ninyong gagawin yung mga bay kung gusto niyo, hindi kayo magbili nito or gusto niyo bumili. Pwede niyo buksan na ito ay mainit pa yung makina mga bay. So ayan. So ito original to. Ito mga bay, dito yon sa Reader 150. May nakasama pa tayong sa Reader 150. Yan. Sino yung mga Reader 150 dyan? Pwede nyo tong bilhin sa akin. Yan. Sa head to. Kasama po to siya mga bay. Sa Reader 150 po to mga bay. Ito kasi pagbili natin walang ganito. Kaya yan. Subukan natin. Buksan baka dito. Kasya. Naanday kay gunting lisod-lisod taan yun bright din na dito ka bright usahay. Tignan natin kung kakasya ba to. Oh yeah, grabe kahugot pa nga ba yun. The best. So di kasulod ang kaawas ang uwi na. So yes, ayan balik natin para tayong mabili dito sa basta Suzuki brand. Suzuki yung motor natin mga bay, wala tayong mabiling mga tawag na mga class A na parts sa motor. Kaya pag ito siguradong ito mga bay, dito magagamit natin mga bay. Kaya kung sino yung mga Reader 150 dyan, PM lang kayo, binta ko sa inyo to ng 500 pesos kung dalawa 500 pesos yan mga bay. Wala itong sudlanan ng isa. So yan, 800 na sa tanan mga bay ha. Wala na sila na ni isa eh. 800 tanan mga bay. 800 bila to? 850. 50? 850 tanan mga bay kani. Pero kung kani napunta ni mga bay, ito kasama tong gasket siguro hindi kaabot ng 850. Kaya yan. So ito ipakakabit natin to. Diskartehan natin to kung anong kulang pa tayo ng budget. So dahil po nito mga bay, ito na po yung ulam namin. Uy, yan po dahil nakabili nito. So yan lang man siguro mga bay. Gawin natin to para pang thumbnail. Blurred. Ihayag na lang kayo yan ako rin screenshot. So yan mga bay, yun lang ang masishare natin. So ipapakita ko sa inyo kung saan natin ito ipasisit up. Dapat ang mag-sit up nito mga bay yung magaling na mekaniko para maayos yung pagkakabit ng head natin, kasi hindi basta-basta ito na head mga bay, original to. Kaya dapat kahit magastos tayo ng malaki, basta maayos pagkakabit mga bay. So yan lang mga bay, kung bago pa kayo sa akong channel mga bay, huwag kalimutan mag-subscribe, click yung button dyan nga murag pula-pula mga bay, click na inyo para nga may na lang kadungag-dungag mo sa kuang mga mga bay, sa kuang channel. So salamat sa sumusuporta sa akong channel mga bay, and thank you, nag 2,000 subscriber plus na po tayo. So salamat sa mga sumusuporta nato ng mga Bisaya na mga mananaway mga bay. So yan, so dito ko natapusin yung vlog. So next vlog abangan ninyo ang pagkabit nitong mga bay. Bye bye.